Magsasalin na tayo ngayon ng gagamba. Tignan natin kung gaano tayo kabilis magsalin. Itong palita mga kagamba ito, kaya mayroon siyang ganyan para hindi masaktan yung gagamba. Kontrolado yan mga kagamba. Pag hawak na ganon, ganyan, papasok siya dito sa ilalim. Yan, so babangga siya dyan, hindi siya may ipit kasi may ham siya dito. Ayan. Meron siyang ham. Ito yung ham niya. So pag nakaganon siya, eksakto lang siya dito sa ilalim ng daliri ko. Ayan, panoorin niyo mga kagamba kung kaano kabilis magsalin si Tatay Mindo. Ayan, umpisa na natin. Ayan, kailangan lagyan natin ng salamin to. Ayan. Nako, walang tigil na naman itong mga manok na to. Kakatilaok. Ayan, kayayaan nyo na sila mga kagamba na nagtititilaok. Ayan siya, ayan. So dadamputin natin. Ayan, ganon. Ayan mga kagamba, oh. Ganyan lang pagsalin dyan mga kagamba. Hindi nasasaktan yung kagamba dyan. Baka akala nung iba naiipit, hindi. Hindi po naiipit yan. Ayan po. Ganon lang po kasimple yung pagsalin. Ayan. Ayan. Ayan po. Ayan, sa isang kaha na ito mga kagamba, 100 piraso ang laman nito. Ayan, gagambang masbati ito mga kagamba. Ito halos tangkal na ito kasi kinuha ko na yung magod nito. Ayan. Ayan, ang ganda ng boses ng manok ko. Tilaok ng tilaok. Ayan mga kagamba, ayan. So, naubos na ito dahil nga napilian na. Tanggalin natin. Another ulit to. Ayan mga kagamba, may laman yan ha. Ayan o, dinadampot ko, may laman yan. Ayan mga kagamba. Ayan. Tingnan nyo na lang gaano kabilis si Tatay Mindo magsalin. Ayan mga kagamba. Hindi pa nga ito yung palita na ginagamit ko, talagang mas mabilis pa ako rito. Kasi may palita talagang mas mahaba rito yung parang dila niya. Mas mabilis ako doon. Malit kasi dila nito eh. Hindi magandang klaseng palita itong pinadala sa akin. Kaya mga kagamba, ganyan lang. Ganyan lang pagsasalin. Ang paghawak ng gagamba ganyan, no? Ayan, nakikita nyo. Ayan, ganyan lang siya. Ayan, no? Hindi siya gumagalaw kasi hindi siya naiipit. Ayan. Ganyan. Kapag salin mo, ayan, no? Hindi naman naiipit yan, no? Kasi nga mayroong ngang ito, may ham siya dito. Kapag ganyan mo, may puwang dito sa ilalim. Ayan. Ngayon mga kagamba, pagsalin hindi dinadalawang kamayan kasi kailan ka pa matatapos kung dalawang kamay. Halatang halata mo pag hindi marunong talaga maghawak ng gagamba, sa pagsalin pa lang abutin na siya ng maghapon. So sa ating mga kagamba, pinakamatagal nito 4 na minuto kung talagang babagalan ko, kung maraming satsat. Pero pag bibilisan ko, nasa 3 minuto lang. Ayan mga kagamba, tapos kaagad 100 piraso. Ayan o. Ayan mga kagamba, lumabas yung isa o. Ayan, tignan nyo. Ayan, 100 piraso yan. Ayan. Ayan, tangkal na yan mga kagamba. Ayan, makulit yung isa na yan. Ayan, huwag ka matatakot na tumakbo yan kasi hindi naman makakarating ng divisory yan kahit magtakbuhan yan. Ayan mga kagamba. So na yan, 100 piraso yan mga kagamba. Ayan, panoorin nyo lang paano ako magsasalin. Ito pa, sasalinan natin ito mga kagamba. Ito yung lagayan na mas maiksi. Ito mas mahaba ito. Ayan. Pero pare-parehas yan mga kagamba na tig-100 ang laman. Ayan. Ayan. Sasalin natin ulit. Ayan. Ganyan lang yan. 100
dampot. Ganyan. Sa tingin nyo napakadali, pero pag ginawa nyo ito mga kagamba, ewan ko lang. Tayo ekspertong totoo na, pero ayan, kaganit, tumatakbo. Hindi ba, bagal ka pagka ganyang tumatakbo, siyempre, aalalayan mo. Kung mahayaan makarating sa divisoria yung tumakbo gagamba. Ayan. May mga itlog na siya. Kasi nananan. Kararating lang ito ngayon mga kagamba. So, ayan o. Ayan. Tatapusin natin lahat, isalin ito mga kagamba. Ayan. Lagyan mo lang siya ng salamin para nakikita mo kung puno ba yung butas na nilalagyan mo. Ayan. Itago pa si itlog niya. Ayan. Ayan mga kagamba, mga itlog ilagayan. Ayan. Next. Ito ulit. Sasalin ko ito mga kagamba kasi nga pangit yung kaha na pinaglagyan. Lalagay ko siya sa maayos para at mas maluwag para makapangitlog yung malalaki tiyan. Ayan. Kikita nyo ba? Ayan, ayan. Ayan, ayan. Ayan mga kagamba. Para sa akin, simple lang magsalin. Yung iba, dinadalawang kamay. Kailan ka pa matatapos, noy? Kung dadalawin mong kamay yan. Pagka nagdadampot ka, kasi pag nagpumiglas, bitawan mo para hindi matanggal ang paa. Yan, bitawan mo siya pag nagpumiglas. Kasi may gagambang ganun pag dampot mo nagpupumiglas Hindi naman lahat kasi pupumiglas yan. Tulog yan lagi. Sa pag magsasalin ka araw para hindi malikot ang gagamba. Mga ganitong oras, alas 10 ng umaga. Pero pag lumang-luma na yung gagamba mo, pagbukas mo pa lang ng kaha, tatakbuhan na yan pagka gutom na yan. Kasi ikaw ba naman na ibabartuli na, hindi gugutumin ka, walang pagkain. Pagbukas yan, maglalabasan na agad yan mga kagamba. Ito, sariwa pa ito, kaya tulog na tulog. Ayan mga kagamba, ganyan lang pagsalin. Ayan. Walang babawasan ng paa dyan mga kagamba. Yung iba nagsasalin yan, karimitan nalalagas ang paa kasi nga hindi marunong. Ayan. Naiipit nila, nadidiin nila, kaya dinadalawang kamay. Ayan mga kagamba. Ayan. Ayan. Puno na ulit mga kagamba yung isang kaha. Ito, puno na ulit yan. Ayan. Kaya lagyan ko ng salamin yan para hindi magtakbuhan. Dahil gising yan pagkasalin May magising yan Ayan. Ayan mga kagamba, 3 kaha yung sinalin ko. Ayan. Kasi pangit yung kaha niya Yung iba dyan na gustong makipag-challenge kay Tatay Mindo, pagka sasalin, yun, pumunta kayo rito, welcome kayo. Kung hindi kayo marunong magsalin, tuturuan ko kayo. Yung mga kagamba. Itong sinalin ko ngayon, banusan ito, masbati. Tingnan nyo ang kulay ng masbati, maraming kulay. Ipapakita ko sa inyo ang Tagalog. Ayan Yan ang Tagalog yan. Yan ang Tagalog na gagamba. Ayan. Kung nakikita nyo. Ayan. Yan. Tagalog yan mga gagamba. Yan. Yan. Ito masbati. Makulay ang masbati. Ayan iba-iba kulay niyan. Ayan. Mas malalaki sa dihamak. Ayan mga kagamba. Ayan. Ayan. Alam nyo na ngayon ano yung Tagalog sa masbati. Kung hindi nyo man alam, punta kayo rito, tuturuan ko kayo. Sa itong buwan ng itong buwan ng Marso, napakaraming gagambang Tagalog na naman yan mga gagamba. Baka pati Bisaya dumagsa na rin.
Kanya lang, problema ng Tatay Mindos, sinisipon lagi pagka maraming gagamba. Ayan. Gagamba natin. Ayan. Ito. Ito, malalaki to, good size to, saka ano, good sa katiim to. May umordar eh. Ayan na gagamba. May hanap buhay na naman yung mga taga-probinsya pag mayroon nang mahuling gagamba. Naku, ayan na. Kasi pag hindi naman nila huliin, susunugin na naman yung maisan, maka-i-reaper yung maisan. Matay din yung gagamba. Sayang lang. So, imbis masayang, huliin na lang mga kababayan natin sa probinsya na nakakailangan ng hanap buhay. Binibinta nila doon sa ahinti ko, dinadala ng ahinti ko rito sa Pangasinan, ay sa Maynila. Binabayaran ko yung mga gamba, kumikita sila. Kahit pa paano nakakasurvive sila araw-araw pag may panahon na nanggagamba. Sayang kasi ang gagamba pag hindi rin nila huliin dahil yan, yung mais kasi pag ni-reaper o tinabas or inararo na, mamamatay din yung gagamba. So wala rin, sayang lang. Kaya instead na masayang, huliin na lang, dalhin sa Maynila, laruan ng mga bata. May balik yung tradisyon na larong gagamba. So yun mga gagamba. Yun lamang po mga gagamba. At maraming salamat sa muling pag-uusisa ng mga gagamba mga gagamba. Salamat po.